Narito tayo ngayon para mag-unbox sa pa-Christmas ni Mayor Cheres. Hahaha, magandang araw mga ka-info, tayo ay mag-unbox ng ating grocery items ngayong araw. Samahan nyo kami kung ano-ano ang aming pinamili kanina sa supermarket. Magkano lahat kaya ang binayaran namin? Let's go guys, tayo ay mag-unbox ka-info. Ipagitan mag-chain. So may gano'n? Magkapap. Gravy. Good cocktail, next box is I super save 3.06. Tumas para sa Oh, bisa kata. lechon. Merong cheese, please. Next box. Tika nih. At Green peas. Green peas para sa kedui. So yung first box laman ng first. Jadi punta tayo sa second box. Bakit tayo second box? Second box. Meron tayo. Nih! Harap mo ito. How-how. How? Nes Bigay para sa tanah. Wala. Ang regalo dapat ng bigat. Iniling na dilata. Lingis ka. And then, Smell. Ano? Good side up. caldereta. Pesca tuna. Ibang flavor. Caldereta. Shadow. Paper square. River square. Lucky 7. Corn beef. Magic Tapos
plato, action. Shield. Soap. Lala. Lala na fabric conditioner. Bago. At tonda. Ball pen. Cotton bud. Magawa na mo kaya. Mabal na sila. Hindi mas kaya. Sharon! Oy, bawang. Ito yung Pwede na. Daniel ko ng alat ko. Chocolate. Bibiguan. Nagaraya. Marites. Artis. Ulit na. West Ham. Man. Rocky Bean. Peace. Dodo. Chukut. Soda. And chocolate. Sorry, ito yan. Chocolate na rin pa siya. Ang halaga niyan. At siyempre yan. Ito yung aming asin. Itong aming grocery, ito ay 7,000 plus. So next time, mag-unbox na lang kami. Bye!